Before we proceed, shout out to Roger Del Pilar, Church Family Shenanigans, Eric's Only, Mark Z, Motovlog. Thank you for your support. If you wanna get mentioned on my next video, subscribe now. We are here right now at Sierra Madre Resort. Kapit lang to sa Martiseb, kaya puntahan na rin natin. Come on! Ayos din dito. Kung gusto nyong mag-swimming, meron. Kung gusto nyong mag-picnic, pwede. Gusto nyo adventure, photoshoot, nature trip, ito na yon. Tingnan pa natin. Ganda, tan ka pa. This place is highly recommended for prenup. Zipline din pala. Sarado lang. Tayo sa hanging bridge. Tara. Daming tali.
Masyadong malapad yung ano dyan. Nasa gitna na siya. Hello. Yan. Yan. Okay. One step at a time lang. Ayos. Yan. Oo. Tsaka dun sa may puno, maluwag dun eh. Sige nga, nabawak ka nga. Magalaw nga dyan, di nga ako makababa. Yan magalaw sa may puno eh. Eh, yung mga hindi marunong mag-balance eh. Di ba, Daddy? Kapagod? Oo nga, tsaka Ayan, di ba, umalambot na dyan, di ba? Ay, Daddy, hindi ko na video na pinto. Joke lang. Madulas ba yung sapatos mo? Patalikod ka, hawak ka sa lubid. May hiking tuloy sa'yo to. Nagkalit ko kaya yung madulas yung sapatos niya. Madulas siya. Sayang nga. Hanggang dito na lamang po muna. Stay safe, stay blessed. See you on the next video.